So, lalagyan natin siya dito. Konting ano lang, that's lang. Ay, grabe naman siya. Pula na naman. So, ayun. Andito pa rin yung eyeshadow and yung lip. Ay, yung ano, sa pisngi. Pero yung lipstick, ayan, yung outline na lang ang natitira. So, hindi siya waterproof. Pag inom ko ng water, tanggal siya. Kaya nga hindi siya waterproof. So, ayun. Beauties, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the bell button to be notified whenever I post a new video. So for today's vlog, we have a product review and I asked my co-teacher na orderan ako nito sa Lazada. Ay, gusto ko lang mag-try sa Lazada kasi lagi ako sa Shopee nag-order and nakita ko tong sa Instagram. So, ayun, dahil hindi pa ako pwede makapagpanaga. Hindi ako makapunta sa Watson. So, ayun. Online ko na lang siya binili. So, medyo namahalan lang since may shipping fee siya. So, this is the new EB Advance. Tawag dito. Power Paint Multi-Use Color Cream. So, this is in the shade, hindi ko na alam yung shade, Chiffon. So, ganito siya. Diba, ang cute-cute. Wait, nag-ano yun ako. So, ayan. So, gusto ko to i-try kasi para siyang ano, all-in-one na siya. Lip tint, lipstick, sa cheeks, and everything. So, ayun, binenta ko yung iba kong makeup so that I can be able to buy this one. So, I'm gonna try it. And ano nga ba ang magiging effect nito sa aking mukha. So, ayan. So, this is how it looks like. And ang nandito, this is paraben-free, tas 24 months ang kanyang expiration. Then, cruelty-free and vegan. So, ayun. Gusto ko siya talagang itry. And, nung lumabas pa lang talaga, 4 kasi yung shades nito. And, of course, hindi natin afford lahat. So, ito lang muna yung itry kong color. And, ano nga ba ang mga claims niya? So, the EB Advanced Power Paint Multi-Use Color Cream is an all-in-one color product that can be used on the eyes, cheeks, lips, and body. Body, intensely pigmented, but easy to blend. This color cream goes on soft and sets to a smooth, lightweight powder finish. So, itatry natin siya kung alin ba siya effective, kung under powder or on top of powder. Kasi marami ako napanood na reviews na mas maganda daw siya on top of powder. Pero ako kasi, ang ginagawa ko dati, maglalagay muna ako ng ganito bago ako nagpupulbo. So, ngayon, mas maganda daw siya kung nakapulbo. Pero itatry natin siya sa kabila. Pulbo muna. Tapos sa kabila, ito muna bago yung powder. So, tingnan natin ang kanyang ang kanyang color. So, ayun, init na naman. So, ganito siya. And dapat konti-konti lang daw yung kasi marami siyang ayaw niya. Ayaw niya lumabas. Ayun. Try natin. So, ganito ang color niya. Ang dark naman. And ang pigmented talaga niya. Konti lang, konting-konting lang to. Konting patak. Kayang sangkat utak. Joy. So, ang ganda ng color niya, parang orangey something ang hindi siya totally pink na pink, o hindi na din siya yung red na red. Warm lang siya. So, gusto ko yung mga gantong color. Fresh lang ang peg. Okay? So, try muna natin siya dito sa kabila. Yung walang powder, tapos sa kabila yung naka-powder. So, lalagyan natin siya dito. Continue naman. That's ay, grabe naman siya. Pula na naman. Ayun. O, diba? Parang nagkakulay yung maputla yung dito, tas dito. Nag-ano siya. And, feeling ko, hinigop siya. Hinigop ng skin ko yung product na wala, oh.
Konti na lang yung natira. Ito yung matalat. So, ayun, hindi talaga siya, hindi siya kita. Kahit sa personal, hindi siya kita. So, siguro nga talaga maganda siya kapag nasa powder lang. Kasi daw parang ang formula nito is parang yung pang primer, yung nagsisink in siya sa mga pores mo. So, kapag papasok siya dyan sa mga butas-butas sa mukha, and ayun, nawawala na siya ng bonggang-bongga. Pero, in fairness naman, maganda siyang i-blend. Nice. Madali siyang i-blend. But, kapag ganito, yung bare skin lang muna. So, siya, sumisiksik siya sa skin. So, tatry natin, magpa-powder muna ako. So, gumamit lang kayo kung ano yung mga ginagamit ng powder. Yung pulbo ko lang dyan. Feeling ko siguro kasi oily yung face ko. Kaya yung product is parang nalulusaw agad kapag hindi nag-powder muna. Feeling ko lang. Ito, try na natin siya. Try natin na dito sa may powder. So, konting lang din kasi pigmented siya. So, matipid tong gamitin pala. Ayan, one dot lang din. Ayun, kita. Mas kita siya, diba? Kesa dito sa isa. Nag-fade na yung So, ayun. Ang conclusion. So, ang conclusion natin is that it's more effective kapag nag-powder ka muna before ka maglagay nito. Since, ayun nga, pumapasok siya sa mga pores, so nasisip-sip siya agad ng skin mo. Pero I don't know lang sa ibang skin types, kunyari, dry skin or kung mas effective sa kanila ang hindi na muna magpa-powder. Pero para sa akin, since oily yung mukha ko, powder muna bago ang bonggang blush. So, itatry natin siya sa eyes. Kasi, sabi niya nga, diba, all in one siya. So, perfect lang siya pang yung mga pang Instagram, pang selfie lang. Since ang natural lang yung tingnan. Dagdagan natin. And then, maglalagay na rin ako sa lips. Tipid tong product na to. And it's, lang, na $199 lang pala. Hindi ko nasabi yung price kanina. Pero, namahalan lang since may shipping. Yung ganda sa mata. Maglalagay rin pala ka dito para sun-kissed ng ating So, ayun. Unstable ang ating lighting. Try ko nang walang light. Hindi na rin siya kita pareho. Lalagyan din tayo sa lips. So, matte ang ang finish niya sa lips. And, ayun. Hindi ko lang siya masyadong bet sa lips, siguro. Kasi, ang dry, hindi ako masyadong mahilig sa matte lipsticks. Lalo na kapag ganito mga natural ganap lang. So, mas gusto ko na nakalip tint lang ako. Yung parang basta may color lang ang aking lips. And, feeling ko kapag madali siya matanggal. Try natin.
So, ayun, madali siyang dumikit sa ano. Madali siyang dumikit, madali siyang matanggal. So, pero kung sa cheeks and sa ano, sa eyes, maganda siyang tingnan, 'di ba? Ano lang ang peg natin, parang Korean effect lang. Ano lang, pink-pink lang. So, ang thoughts ko about this product, maganda siya, maganda yung color niya. But, ang problema lang is that, sumisiksik siya sa pores. Yung may mga, malalaki yung pores dito. Mas maganda na mag-powder muna kayo bago kayo maglalagay nito. And, madali siya mag-dry. So, kapag nilagay mo na siya sa pisngi mo, dapat blend mo siya agad. Kasi, kapag doon na siya nakastay, hindi mo na siya agad And, sa lips naman, okay lang, pero hindi ko siya feel. Ang dry niya sa lips. So, para sa akin, much better siya sa ganito. Kung diba, sa eyes, ang ganda niya, natural looking lang siya. And sa cheeks. But sa lips, hindi ko siya bet. And kung sa price naman, okay naman siya. Affordable siya. And 3-in-1 na nga siya kung tutusin. And, basta ang bet ko yung color na ganito lang. Yung hindi masyadong light, hindi din naman masyadong dark. So if you want to look more natural, try nyo tong product na to. And bagay din siya sa morena. So, ayun. Bet ko siya. So, ito na ang aking gagamit-gamitin. Pang lang. Kapag lalabas ako, pupunta ako sa school. Kasi, at least, hindi naman tayo mukhang haggard. And mukhang fresh naman si mama. Ayun. So, ayun lang. And, subscribe for more. And, don't forget na mag-ingat po tayong lahat. Kasi, may pandemic pa rin ngayon. So, kung wala tayong ganap sa labas, please, huwag na muna po tayong rumampa. Ayun. Mag-makeup na lang tayo dito sa bahay or kung ano pa yung pwede mong gawin. Mag-aral ka since malapit na ang pasukan. Kahit sabing modular yon, mas maganda pa rin na marami kang knowledge. And at the same time, mas madali na rin para sa'yo. Sagutan yung mga Ayun lang, I hope that you learn something from me. Kung gusto nyo i-try itong product na to, maganda siya. Basta, beware lang. Bago ka maglagay nito, you should put on some powder muna before ito. Para hindi sumiksik sa pores mo ng bonggang-bongga. And, ayun lang. I hope that you learned something from me. And don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And see you again on my next videos. Bye-bye! So, ayun. Andito pa rin yung eyeshadow and yung lip. Ay, yung sa pisngi. Pero yung lipstick, ayan, yung outline na lang ang natitira. So, hindi siya waterproof. Pag inom ko ng water, tanggal siya. Kaya nga hindi siya waterproof. So, ayun. Para sa oily skin, mag-retouch na lang kayo. Maglagay na lang kayo ng powder para hindi siya matanggal. Since, sa akin, kasi nga oily ang mukha ko, yung nangingitab ng aking ilong, feeling ko natatanggal na din siya. Nadali siyang mahulas. So, ang gagawin ko nito kapag is maglagay ulit ng powder sa ibabaw niya para ma-dry up siya or hindi na masyadong mag-oil up ang ating face. So, ayun lang. Diba? Tinry ko siya after an hour. At least, may nakasurvive pa naman yung sa mata and sa pero yung lipstick na, hindi siya effective sa lips.